Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. So panibagong araw, panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon mga tol. So ang gagawin ko, pupunta ako ng Angeles mga tol. Ay, papagawa ko yung mga piso net natin kasi nasira sa katagalan yung mga bata kasi. Ito, dala ko na lang yung ano, yung board saka yung hard disk nya. Ito, ay papagawa natin sa Angeles. Yan. Tapos magji-gym na rin ako. May dala na rin akong ano, tubig kasi sayang, napakamahal ng tubig dun sa gym eh. Kaya yan mga tol abangan nyo na lang kapag nandun na ako sa Angeles Ayan mga tol tara, biyahin na tayo. Ayan mga tol, may biyahe ng mga bus. Ayan papunta ng Tarlac yan titignan natin dito ibang bus kasi may biyahe na eh. Ayan 5 star, mayroon ng biyahe. Ayan yung bus saka Philippine Rabbit. Ayan, may biyahe na. Mga gustong bumiyahe na naka-bus, mayroon na rin na bumabiyahe mga tol. Dito mayroon na rin sa mga jeep eh. Ayan, San Fernando, SM, meron na rin. Maraming salamat pala sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo at huwag nyo po kakalimutan pindutin yung bell para po lagi po kayong updated sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat po sa inyo. Lagi po akong magpapasalamat sa mga nanonood sa akin Ayan po, kung di dahil sa inyo wala po tayong kikitain. Ayan, salamat po sa inyo. Ingat lang po kayo lagi. God bless po. So gayong Mabalacat to Angeles. Minsan traffic talaga rito, minsan wala, minsan meron. Yung mga pumapasada ng jeep walang gaanong sakay. Ito na, dito na tayo. Dito ko binili yung mga piso net ko. Natin Par, yung ito yung mga piso net. Mamaya tatanong natin yung mga presyo nito Hey, kailan ko nalamo? Kaya labis na mag-play. Labis na mabuklat. Ay, labis na mabuklat? Oo. Okay. Dalata na lagi ito. Sige. Ito, yung hard disk nya. Ay, ito yung hard disk. Bigay mo ng pangalan Dito ko binili yung piso net ko. Mga CPU nila sa monitor. Iba to Iba yung naiwan dyan. Yung naiwan doon. Hindi ko na pinagsabay-sabay eh. Ito yung binibenta nila. Tatanong natin. Magkano ba ini? Magkano yung buo ng box? Ali, buo ng mga yung piso net buo. Piso net may laman na. Wow, pati kay. Bago kasi yung buo ng
Yung gano'n sa'yo, sir? A10, A6, Ganyan, 14.5 yan. 14.5. 13. Ah, 13.5. Yan, 13.5, buo na to. Ayan, baka magtatanong yung mga viewers natin. Ito ha, 13.5. Bago lang. Yan. Pwede. Check muna kayo. Oh, i-check pa ako ng temperature oh. 35. Oh, 35 lang. Yan, dito ko binili yung mga ano ko. Sandali, susulat ko lang yung pangalan ko ha. Ano ko yung isa. Okay na. Bartax na lang Bigyan no. mo na rin, para ano, seasonet pa niyo. Sa? Hindi, Sige, dadali ko na lang. sige, dalam na lang. Sige, salamat sa. Sige, sir. Ayan, papunta lang ng Angeles to. Pakalapit lang. Ayan, gustong bumili ng mga pisonet. Ayan. 13.5 daw. Nung binili ko na sa akin, ano lang eh. Ano siya? Mas medyo mahal. 14,000 nata yung akin dati. Ngayon, medyo mura na. Ayun yung mga box lang eh. Traffic talaga papunta ng Angeles. So ang gagawin ko na ngayon yung pupunta na ako na ng gym.